Hello, techies! This is Thez and welcome to my Tech Story, kung saan tayo nagsishare ng mga bagong videos regarding tips, tricks, and informative content via tutorial. Kaya naman kung bago kayo sa ating channel, please consider subscribing. So, exciting ang magiging topic natin for today's video, techies, because i-share ko sa inyo on how to create a stop motion video. So, ano nga ba itong stop motion video, guys? So, just like an old school of filmmaking, it's a series of frames kung saan pinapagalaw nila yung isang object or yung isang tao. So, yun. So, since sa Canva natin siya gagamitin, series of pages naman yung atin gagawin. So, like for example, here in my Canva editor, so nakabuo ako ng 23 pages all in all. So, paano ko nga ba siya nagawa? So, paano ko siya na-achieve, guys? So, from here, ito yung aking magiging base design. So, delete ko muna yan. So, ang ginawa ko, nag-add ako ng 2 squares and then binago ko yung background nila. So, naglagay ako ng 2 solid background. And then next, from the elements, so elements lang din guys lahat yung square na to kanina. And then yung clouds, so from elements, type nyo lang dito sa search bar yung clouds. And then makikita nyo na yung bunch of clouds na pwede nyong pamilian. So ayan siya. And then after that, naglagay ako ng airplane. So from elements then, so tinype ko lang airplane. Okay. So, ang aking ginamit is ito, guys. So, binago ko lang yung kanyang color. So, as you can see here, so ito siya. So, nababago yung color niya. So, based from your own design. And then next, naglagay ako ng map. So, dun din siya galing sa elements. I just type the word map. So, from here, so ayan, dito ko siya nakuha guys. So, ito siya, and then binago ko lang ulit yung color niya. So, pakita ko sa inyo. Ayun, yun siya. And then, after that, naglagay ako ng series of letters. So, bumuo ako ng word na travel the world. So, ginawa ko siyang, sineparate ko siya each one para magkaroon siya ng yung moving effect. So, para magalaw-galaw ko siya later on. And then, next na ginawa ko is, ginumble ko yung mga letters. So, here. And then, at the end of the video, so, ang makikita natin is this one. So, paano natin ito na-achieve? So, papakita ko na sa inyo, guys. So, sa aking Canva editor. So, from jumbled letters, ito guys, so dito ako nagsimula. So, ayan siya. So, every time na magbubuo ako ng letter o ng word, so, I will add a page. So, kung napanood nyo yung video ko last time dun sa typing text effect, so parang ganun din siya somehow. Pero this time, object naman yung ipapagalawin natin and yung mismong letters. So, second slide ko is, dinuplicate ko lang siya. So, ito guys yun, duplicate page. And then, so, binaba ko yung letter T. And then, ginalaw ko na yung airplane, tsaka iniba ko yung pwesto ng mga letters. So, as you can see here, so sumunod is R,
then another set of jumbled letters again, hanggang sa nakatapat na siya dun sa letter T. So, ito mapapansin nyo, gumalaw na yung airplane. So, from here, napunta na siya dun sa malapit sa clouds. So, na-approach niya na yung cloud. And then, yung letters ko is nabago. So, yung E, andun siya before, and after that, nandun na siya sa may hulihan ng airplane. So, yun. So, hanggang sa mabuo ko yung mga word like travel. So, this one. And then, kung napapansin nyo, yung airplane, nakarating na siya doon sa other side ng aking canvas. So, ayan, ganun lang siya, guys. So, every time na maggagalaw kayo ng isang letter, o maglalagay kayo ng letter or object, so, duplicate page lang, and then, i-rearrange nyo lang yung mga letters, and then, drop nyo yung susunod na letter. So, ganun lang siya, guys. So, okay, so pakita ko yung H nandun kanina sa behind the airplane. Ngayon, nandun na siya sa baba. And then, nabago na ulit yung mga letters. So, hanggang pakita ko na yung, ayan yung word na da. So, nabuo na siya. Yun lang, duplicate page lang kayo lagi. And then, rearrange nyo lang yung mga letters. So, pwede naman kayong gumawa on your own version. So, baka mas magaling o mas maganda pa nga, di ba guys? Kasi nagka-idea na kayo kung paano siya gawin. So, ayan, yan lang siya. And then, hanggang sa unti-unti na din nawala yung airplane. So, nabuo na natin yung world. And then, wala na yung airplane. And then, after that, so, nag-kinlik ko lang yung animate and sinet ko siya as none lang to none. And then, ginawa ko siyang 0.3 seconds lang siya. So, para hindi siya masyadong mabilis or mabagal. And then, after that, so, kung gusto nyo siyang lagyan ng music, so, meron naman dito sa ating Canva, Pro account to guys. So, click nyo lang yung more, and then music. So, from here, pwede na kayong mamili. So, ito guys, pakita ko lang yung sa settings. So, para hindi kayo mahaluan ng mga paid version, click nyo lang yung settings and then select nyo yung free and apply filters. So, dahil gusto natin instrumental, for example, this one. So, apply filters. And then, ayan na yung makikita nyo. So, ang in-example, parinig ko to sa inyo. So, ayan siya. This one. Yun. Hindi lang ako sure guys kung naririnig nyo siya. Okay, so kung halimbawa ayaw nyong lagyan ng music from here, tapos meron kayong sariling folder para sa music and i-upload nyo. So, from your editing apps, so kung ano man yung gamit nyo for editing a video, so yun, pwede nyo siyang lagyan ng music na gusto nyo. So, after that, pwede nyo na siyang i-download. So, from here, click the download and then select MP4 video. So, all pages na siya, di ba? And then, click on download. So, ayan. Downloading. So, okay. After that, ipapakita ko sa inyo yung ating nagawang example. So, here.
So, that's all for today, techies. Kung nagustuhan nyo ang content natin today, please like and share. At kung may tanong kayo, just leave it in the comment box. And thank you for watching up to this point, and see you on my next video. God bless everyone!